Hello. Thank you so much, Jollibee. Ayan, kids. Say bye na tayo kay Jollibee. Maraming salamat sa pagbisita. Ayan, medyo napagod na si Jollibee. Wala pa po. Kanina daw, totoo ba na meron kayong hinandang kanta para sa ating mga panahong pagdaan mamaya? Meron daw ba? Pinaktis nyo daw yung We Wish You a Merry Christmas. Pwede Tama nga po ako ba? dito. Pwede bang parinig ako ng isang kanta? Pero yung audio ko ha. Pero yung audio ko hindi ko pa sigurado kasi Meron ba tayo music background? Ako acapella lang tayo. Acapella lang. Sige nga, lahat ng mga kids. Ako ba talaga kakanta dito? Simulan ko. Para pa tayo ko, parang batikot yung dati mo. Eh, baby. lalayo yung camera ko. Sige, lahat ng mga kids, practicein natin yung kanta ninyo yung We Wish You a Merry Christmas, okay? Ready? Nilalayo ko camera ko. 1, 2, 3, sing! Ang galing ng mga nanay. Ang galing. Praktisado yung mga nanay. Kaya so, ang request lang po namin mamaya nakasampa natin, okay? Kasi yun na rin pinaka magiging feedback natin sa ating mga visitors later, okay? Kaya, so ngayon, sino dito ang gustong makita ng magic? Oh. Hey, and now, let's start! Alright, good afternoon everyone. My name is Joel, your game facilitator this event, okay? So when you say hi, you say hello. Hi! Louder! Hi! There we have it. When you say hello, you say hi. Hello! Okay, that question. Sino ba po yung walang prizes dito?
Yan, okay na. Mr. Bean! Mr. Bean is Nakapatay yung audio ko. correct! Nakapatay yung audio ko. Yung lapel ko, nakapatay pareho. This is for you, Kuya. Thank you so much. Partner, music number 3. Yes, ma'am. Ito. Peter Pan is correct. This for you. Thank you. Thank you, partner. Music number 4. There we go. Yes! There we go! Your name. What's your name? How young are you? 7 years old. Ano yung anime niyo? Cartoon anime. Toy Story is correct! Music number 5. There's 104 days of summer vacation. Maging unstable yung ano ko. Lulusot-lusot tayo kung saan. Ang nagtaas lang siya ng kamay. Okay. Yes! Pangalan po. Ano po yung cartoon anime? Mr. Fergus? Correct! Okay. Partner, next music please. Okay, this one, learning. What? Princess. How young are you, princess? 7 years old. Ano yung cartoon anime? Elsa is no! Frozen is correct! Okay. Partner, next music is... Yes. Correct, and what is Nakapatay the ko doon. 5, 4, 3, 2. Partner, music please. Ipapulong ang kamay. Kamay. 1, 2, 3, go! Yes. Sa daw, ang pangalan. Ano po yung title mo? Under is correct! Next, for your last music, partner, music please. Lagay ko na doon. Please stand. Tayo po tayo. Pangalan nila, ma'am? Okay, ilan taon na po? 42. Ma'am, ano po yung title? Tarzan. Tarzan is correct! Okay, now for the next game, this game we called Kakalanding ng Puneto kahapon. Yes, baby. Okay, kakalanding ng Puneto kahapon. Ito yung tinatawag namin bring games, okay? All you need to do is to bring an object. Kung sasabihin ko, dadalhin mo na sa akin, okay? Are you guys ready? Yes or no? Yes, there we go. For the first bring me, you need to bring a cellphone! Cellphone naman yung message. May namang sweet message. Sweet message, ano siya break tayo? Sweet message. So, come here. Okay, saan po? Saan po yung nag-I love you? Okay, nasa bear. Ayan. Okay lang ba sa inyo, sir? Okay,
Okay, I have one. Sorry. Thank you so much. Thank you. Thank you, sir. Sir, bigyan ko price niyo, sir. Thank you. Thank you so much. Let's listen. First, kung sino yung magdala sa akin yung mag-price, okay? Listen. Bring me something or una-unahan makapagdala sa akin ang pinaka sexy mommy. Go! Okay, there we go. Dito tayo sa side, ma'am. Dito tayo, ma'am. Okay. Okay, ma'am. Ako, pangalan ko. Okay, how about you, ma'am? Okay lang, ate, Lucy, first. Okay, dito lang po tayo sa side, ma'am. Okay lang po, okay? Now, question. Sino po nakakilala kay Busra? Isa po siyang Miss Universe and more. Well, all you need to do is turn around pa lang po kayo sa okay? Okay, there we go. Dadaanin natin sa mga sapalang at hiyawan yung mananalo. Okay? Contestant number 1 and number 2. Please welcome and give a round of applause for contestant number 1. Next, please welcome and give a round of applause for contestant 2. Thank you so much. Thank you so much. Now guys, dadaanin ko natin sa mga sapalakpakan at hiyawan yung nangyayari. Okay? Contestant number 1. How about contestant number 2? How about contestant number 1? Number 2. Contestant number 1. Tanggalin mo na lang. Contestant number 2. Okay, mamaya po ang minimum price mo na. Thank you so much. Tanggalin mo na yun. Hindi nila ma-appear. Kunin mo ulit yun. Hey, check this my country. Alright, so what's Tagos? Raise your hand. There we go. Now, kids, listen. Once mo nakita natin, okay? And be careful, kids. Don't add the bubble, okay? Please welcome more the Bubble Line. Everyone, clap your hands, guys. Thank you. Yes, look back.
Patay. Patay ka akin. Hello? Paano? Paano lang?
Tayo dito, ang daming damo. Masasabit ko lang yung iba. Alright, good afternoon. Let us all welcome our honorable guest, Representative Yeta Romualdez. Good afternoon po. And House Speaker Marty Romualdez. And of course, Representative Zaldi po. And of course, our Executive Director, Dr. Sonia Gonzalez. Palakpakan naman natin sila, guys. Welcome po to Philippine Children's Medical Center. Hari ko po tayo kumupo. Muli, magandang araw po sa ating lahat. Hapon ay ating itutuloy ang pagbibigay ng kasiyahan ng Kapasko ng Kabataan na ating kasama ngayong hapon. Ang programang ito ay handog ng Ako Bicol Party List at ng Tingog Party List. Again, welcome to Paskong Tarabangan. Ako, Bicol's Love for PCMC. Magbigay ng kanyang pambungad ng pagbati, ating salubungin ng masigabong palakpakan ang ating Executive Director, Dr. B. Gonzalez. Maraming salamat. Isang maganda at masayang hapon po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito, ay meron nga po tayong mga special na bisita na nangumusta na rin ilang sa mga pasyente natin sa ward. Hapon yung lahat. So, sa ating Speaker of the House, Congressman Ferdinand Martin Romualdez, Tingog Party List, Representative Yeda Marie Romualdez, ako, Party List Representative Elizalde ko. Welcome po sa Philippine Children's Medical Center. Maliban po sa handog na pamasko ngayong araw na to, si Speaker Romualdez, Congressman Romualdez at Congressman po ay nakasuporta sa PCNC sa mga ito nating lahat at mapabuti ang hospital at para kayo naman ay mabigyan namin ng mabuting serbisyo. So maraming salamat po sa muling pagbisita sa PCNC kasi kung naalala ninyo, nanggaling dito si Speaker before. No? So maraming salamat po at maraming salamat sa Christmas party natin ngayong hapon at sa mga bata. So kitang-kita naman po na nag-enjoy ang mga bata at syempre ang mga malang. Palakpak na ho sa mga malang. At syempre po, masaya din ang lahat ng empleyado ng PCMC. So lahat nga po kami natutuwa pag may ganitong mga okasyon. No? There's always a child in us. So we really appreciate your coming to PCMC. So sasamantalihin ko na rin po itong pagkakataon na bagong lahat sa maligayang Pasko. Sana lahat tayo ay magkaroon ng isang blessed Christmas for the coming New Year, a prosperous, a peace, and a joyful 2025. Maraming salamat. Salamat po, Dr. Sonia B. Gonzalez. At kung ipakilala ang ating special na panauhin, ako pong tinatawagan representative ng Ako Bicol Party List. Let us all welcome Honorable Congressman Elizalde Esco. Pasko ay panahon ng pag-asa, pagkakaisa at pagbibigayan. At nais nating iparamdam sa tagang ito na hindi sila nag-iisa sa kanilang laban. Handog po namin ang isang masayang Christmas party para sa mga bata. Bukod sa regalong handog, ang totoong rason kaya
narito po kami tulong at pagbigay ng makabuluhang suporta hindi lamang sa masayang selebrasyon ngayong araw, kundi pati sa pamamagitan ng medical assistance na aming inilaan para sa kanila. Naway, maging isang makulay at di utang ito para sa kanila at sa kanilang pamilya. Isang malaking karangalan po ang ipakilala sa inyo ang dalawang pinuno na nagbibigay inspirasyon sa ating proyekto. Sila po pag Una po, ang ating Speaker ng House of Representatives, ang napakasipag at mahal na si Speaker Martin Valdez. Laging inuuna ang kapakanan ng ating mga kababayan at syempre, kasama po natin ang kanyang may bahay, ang masipag at maalalahanin ng Tino Party List Representative Yeda Yagi. Sa pangunahing dahilan, nagkaroon tayo sa ganitong programa. Maraming salamat sa kanilang walang sawang pag-support at pagmamalasakit sa mga Pilipino. Sa ating mga magulang at lahat na naririnig, salamat sa inyong pakikisa. Ang pasok ay para sa ating lahat, lalo na sa ating mata. Kaya ipagdiwan na ito ng may pagmamahal at kagalakan. Thank you. Now let us hear from our House Speaker. Let us our woman, Yeda Romualdez, for an inspirational message. daw sabi ni Speaker. Gonzales, sa ating mahal na speaker at bandamali ko natin. At sa ating napakasipag na chair, si Chair Elizalde Co of Ako Bicol. I would like to thank Ako Bicol Party List also for spearheading this program. Thank you, Chair, and congratulations. Sa ating mga nanay, sa ating mga daddy na nandito pa, mga tatay, at sa ating mga bata, I'm very happy po na magkama tayo mag-celebrate ng Christmas party na to. Po, bilang isang nanay, meron apat po namin. Dalawa, binata na sila. Tapos meron pong dalawang babae. 17, saka 9 years old. 9 years old. Bilang isang nanay, napakako makita ang mga anak na nag-get nga kanina, dumadaan ako sa ward. Parang, sa Bisaya, gipumot, saan na sa gipot, mga na to, akong lubahan. So, ang hirap-hirap tingnan. Kita tayo yung mga nanay nga, di ba, pagkasakit lang, hindi na tayo natutulog Ako, hindi ako natutulog talaga pag any of my, sa pag may anak or kakasakit, no way, di ba? Kasi ayokong aakyat yung lagnat, hindi mo mabantayan, mahirap na. Kaya sana sa munting pagsasalo natin at pagkasama tayo dito, sana po maibsanin ang mga pinagdadaan ng ating mga anak at ang dasal po ay get well soon at gumaling na po sila. Ako po ay isang nurse din po. So bilang nurse, gusto ko din na yung mga kalagayan, maayos yung mga serbisyo dito sa hospital, di ba? At gusto namin na komportable yung mga pasyente namin, lalo na yung mga bata. Kaya we're going to the speaker, to Chair Rizaldi, to making the Children's Hospital a priority. Thank you very much.
And rest assured, in partnership of party list, team of party list will also to serve our children and our mothers. And ano po yung mga kailangan nyo, please let us know. Doc, please let us know. We'll be very happy to be of service also. Maraming pong salamat sa inyo at Merry Christmas sa inyo. Mga kapansin, bubuha din ako ng taho po. Pero again, Merry Christmas at maraming salamat po sa inyo. Thank you so much po, Honorable Yeda Marie Quiroz. And now to message, let us all welcome our speaker, Honorable Mr. Frick Martin G. Romuald. Ay, mga sa at mga siyempre sa paghanda ng mga party sa students sa American Center. Yung una, I'd like to say, pasalamat talaga ako sa aking principal na si Executive Director Gonzales. Mama, keep it work. Nakikita ko lahat yung mga pasyente, happy naman sila kasi nasa ayos talaga. Sa medical staff ng DCMC, I want to congratulate all of you at nagpapasalamat din sa iyo kasi tuloy mo na yung celebration natin, yung celebration na dito sa akin. Of course, I'd like to acknowledge yung aking asawa, si Congresswoman Yeda Marie Quiroz Romualdez, Chairman ng Accounts, ang aking mahal, si Yeda, thank you. Pag nag-isip siya, nakatouch talaga, no? May puso sa puso. Ako rin, tagal niya, kinukuso ko. Ako rin, kinukuso ko yung dugo niya. Sensor na nag-sensor sa ating mahal at napaka honorable and very esteemed chairman of the House Committee on Appropriations, our Ako people, Representative Congressman Elizalde Co. Alam mo itong kaibigan ko. Sa talagang mga may maraming idea, hindi na yung masipag. Yung appropriations yun ang ibig sabihin budget o yung inilaan natin mo para sa mga proyekto o programa, lalo na dito sa PCMC. Siya talaga ang nag-iisip ng mga detalye kung paano natin ilalabas ito at ipipresentar sa ating mga kongresista para mapubahan ng ating mga kasama sa batasan at sa Senado. Kaya pasalamat din tayo sa kanya kasi araw-araw, gabi-gabi, ito lang yung inisip niya. Kakatapos na yung bicameral conference, napaka-successful yung budget para yan especially national budget, yung budget para partner natin si Congressman Sarah. At nakaayun mo itong araw na ito, napaka-thoughtful talaga. Speaker, ayusin na natin itong Christmas party para maging mas happy pa ang mga kabataan. Kasi, particular po, tama yung sinabi niya. Ang kabataan, ilang pag-asa ng bayan. Ang ating Pilipinas. Ang kabataan, ang ating kinabukasan. Kaya napaka-importante natin sa lahat. Ilan yung PCMC? Higit na 4 na dekada. Yung dating First Lady, si First Lady Imelda Romualdez Marcos, ang ating Pangulo, ang ating natin, siya po ang nag-isip nito. Itong Philippine Children's Medical Center. Kaya, buhay pa siya, malakas pa rin siya. At pag nakikita ko siya sa mga linggo, meron tayong mga family get-together lunch. Sabi ko sa kanya ay napakamaganda.
itong PCMC naging over 40 or 44. Kaya tuloy-tuloy natin susuportahan natin ito PCMC para umabot pa natin sa pang 44 or another 50 years. Kaya tuloy-tuloy ito. Asahan mo all out po support nyo sa Kongreso na yung servisyo, yung infrastructure, yung staffing para we will always have the best medical staff, the best doctors, nurses, and staff para alagaan po ang ating mga ating. At itong araw na ito, although yung karamihan natin ng konting sakit, yung dadasan natin na kayong lahat, kayo po anong ibig sabihin ng Pasko, no? Ang araw ng ating mahal na Panginoon, kayo isang araw dito siya ay anak. At siya na nabunin sa 25, December 25. So, Christmas is a time for giving. Christmas is a time for hope, caring, and of course, being with the family. And we want to be part of this. Kaya nandito tayo. And we want you to all know, from our hearts to yours, in Congress, in the government, we are thinking of you. Kayo parang nasa isip natin. Kaya sinabi ni kung saan kung pag-asa ng ating bansa. Kayo po ang ating kinabukasan. Aalagaan po natin kayo lahat. Huwag kayo wala. Wala ng pag-asa. Dito po tayo. At hanggang ngayon, tumulong, mag-exhibition, at parating hanggang kami, makinig sa mga hinihingi ko. At ako si Martin Modest, Speaker of the House, nag-greet sa iyo ay Pasko, at maligong bago akong magkano dito, I want to share you some announcements. Si Kong Sally, sabi daw niya, tutulong siya dito, kaya magdadagdag tayo ng mga solar. At saka mga solar panels for the electricity para pero para kayo mag-board sa mga kwarto, magduduloy tayo ng mga television. Para sa mga kwarto nyo, kasi minsan, mahirap na nakaharap kayo sa TV, sa kapader. Di ba? Kaya, si Kong Sally talaga, isip niya na masaya, yung matamang ating basket para hindi kayo mag-board. At sa ngayong araw na ito, mag-announce ako, lang po kayo, 0 billion. Okay? So, yan ang Christmas natin po sa'yo. So, walang bakyan. Okay, so, we will coordinate na at we will coordinate with our executive director para makakaginhawa naman sa mga gastos nyo rito. Kasi 0 billion na naman natin tayo lahat. Merry Christmas po. Happy New Year. Thank you. Thank you din po kay Ma'am Yeda and Kong Zabi for your unending support here in our institution. Maraming salamat po sa ating mga distinguished guests. Actually, Ma'am and Sirs, hindi lang po naghanda dito. Dahil ang ating mga kids ng PCMC ay may hinanda para sa inyo yung kaya sige po, pinatuloy po at sabay-sabay po natin panoorin ang inihandang number ng mga kids. Asa na yung mga kids natin dito tayo sa harapan. Kids lang po ang invite natin. Yung mga kaya lang po yan, dito po kayo sa harapan. Yung mga hindi kaya pumunta sa harapan, you can sumabay sa performance nila. Kasi sila Hawakan mo ito.
Ready na ba? Ay, hindi ko marinig. Ready na ba tayo? Alright. After ko ng pagbilang na ito, sabay-sabay natin sisimulin ha. Okay po? Okay. 1, 2, 3, sing! Sabi isa pa mas mataas na energy. 1, 2, 3, sing! Yan na lang, yan na lang. Yan na lang po na. Opo, opo. Opo, opo. Huwag mo nang kunan. Huwag mo nang kunan. Hindi ko nakita.
Legal ba to? Legal ba to? Puro mga bata? Hindi pwede, hindi pwede. Sabi ni Sir Mike Waldo, itutok na pamimigay yung pera. Dali, Romina! Oy, Pia! Dahan-dahan lang po. Yung mga kids po natin maayos na pumila. Kung sabi ka na nanay din. Sige po. Yung mga nanay, pumila na po tayo ng maayos. Nakakuha ka rin. Sa'yo. Huwag po tayo maayos. Relax lang po. Mga miss, maayos po yung pera ng bata kanina. Okay, and this na po. Okay. Stop po muna tayo. Stop lang po muna tayo. Stop lang po muna. Parents. Stop lang po muna tayo. Stop lang po muna. Stop lang po muna. Stop lang po muna. Stop lang po muna. Pumila po tayo ng maayos. Hindi po matutulakan. Okay. Ayan. Manong daw po lang po ulit ha. Natakala po namin kayo. Nilala po namin yung mga kubo. Naiipig siya sabi ni Mamay. Uy, natutulakan din. Natutulakan yung mga nanay sa bata. About 20%. Pwede pa. Thank you so much. Okay, sige po. Pwede na po tayo bumasok na. Kasi may tayo sa pero pipili lang kami. Dun sa mga behave. Sige po. Pipili kami. Ayan. Alright, let's all settle down guys. Sige po, umupo muna tayo. Pipili po kami ng 5 babae at 5 lalaki na pinaka-behave. Sino Okay. kaya? Lumig ba ako sa mga parents? Grabe yung energy ng mga parents. Parang yung parents yung nangaroon. Wait lang! Baka gusto mong pasalamat ng mga parents and kids. Sabay-sabay na tayo. 1, 2, 3! Ayan. Pipili na tayo na 5. Ito na mga Ano na sa yes, pinipili mo sila. sila yung behave. Sino pa? 1, 2, 3, 4, 5. Meron We pa need 5 more. Dapat Ay, meron pa doon. Sige po. sige po. Pwede po ba kami? Ayan. So actually, meron rin pong hinanda na regalo pa ang ating mga distinguished guests.
sabi nila? Oo. Try mo kapatabi. Si Bobby! Ayan po, wait po. Waiting po yan. Asli! Opo, Toy! Okay, so lahat po ay makakatanggap, pero maya-maya po namin ibibigay. Okay po? So, yes po. So, kaya lahat po tayo nag-ibigay. Kuya, dito ka kasi. Dito ka dito. So, yung mga nakaupo po, sir, kaya ako po namin ibibigay. So, sit back lang po and relax. Wala po mawawala. Lahat po magbibigay. Salamat. Atras na tayo. Atras lang. Sorry. Yun. One, two, three. Dito po tingin. Smiles ko. Okay. Thank you. Thank you so much. Okay na kayo? Okay na to? Okay na to? Alright, ayan. I requesting po na lahat ng mga ay magpapuna. Kaya may magpapigay tayo sa pagbibigay ng mga bagay. Ayan, sige po. Para makita po kayo ng ayos, Thank you. Yay! Ang saya niya! kaya sabihin po na sa kanina, lahat kayo, pagkakala ko, kung magbibigyan po ng gift and supplies from our mga supplies. So, pinasulo kayo para mabot ang tuloy. So, kapag tumulo kayo, hindi kayo mabutan, kaya tinapin tayo sa Pilipinas. Alright? So, sabi ko, pwede po sa mga ito. And partner, Muli tapos po si salamat sa April 30. Sir, hindi ko kilala yan sa sir eh. Hindi ko kilala sa sir. At sa ating Speaker of the House, Honorable Ferdinand Martin G. Romualdez.